Ang hirap niya. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to... Hi Glammies! And welcome to my vlog. At ngayon, gagaya tayo ng look. Ito yung gagayahin natin. Ito yung gagayahin ko. So, ang gagamitin ko, mga makeup na pinagbibili ko sa Shopee. Lahat ngayon gagamitin natin mga drugstore makeup and Imagic. So, as for my foundation, gagamit ako nito at saka nito para balance. Okay? Ito yung L'Oreal na Infallible and I have here Super Stay ng Maybelline. Yun nga lang, pagdating sa powder, since hindi talaga ako wala ko ibang ginagamit kundi RCMA. Ayan. At saka, MAC loose powder. I will start with foundation kasi nakapag skincare naman ako. So, start na tayo sa foundation. Unahin ko ay yung base. L'Oreal Infallible. True Beige. Okay. Dahil masyado maputi yung L'Oreal Infallible, lalagyan ko siya ng Maybelline Super Stay. Kasi, ang skin tone ko kasi, wala dito. So, ginagawa ko, nagmi-mix-mix lang ako ng mga colors, ganyan. So, ito yung sponge ng Imagic. Ayan, ang ganda. Iba tayo, no? Habang nagmi-makeup tayo, pag-usapan natin to si DJ Lonyo. Kagabi kasi, nabasa ko na merong yung ex niya. Merong post yung ex niya. Sa reaction ko dun, sa nabasa ko, bakit kailangan niyang magsinungaling para sa career niya? Diba? Kasi, dapat di tayo nagsisinungaling. Lalabas at lalabas din kasi yung totoo. Diba? At ginagamit ko na ngayon yung Imagic concealer. Yan, guys. Ang ganda naman gamitin itong sponge na to. Napakalambot. Next, gagawin natin powder using RCMA. Yun nga, tutuloy ko yung kwento ko, yung kay DJ Lonyo, reaction ko dun. Bibuin mo, kailan ka nagpunta sa anak mo, hindi mo inasikaso, emergency na nakaboots ka pa. Buti na lang, hindi ako fan nito ni DJ Lonyo. Ayan, nakalimutan ko na naman sabihin. Ito, MAC loose powder. Next is kilay. As of may kilay, gagamit naman ako dito ng LA Girl Brow Pomade. Hindi pa ako nakabili ng Imagic. Pero balita ko maganda daw yun. So, babrush natin siya ng spoolie. Alam nyo, kayo, mga babae, huwag kayo masyadong marupok. Mamili kayo ng mga lalaki na mag-aano sa inyo. Yung respeto, nandiyan yung respeto, yung love. Number 1 yun. Tsaka yung kaya kayong panindigan. Tingnan nyo si DJ Lonyo. Magmamalinis. Yung pala. Ako. So, magkukontour ako ng nose using Imagic Contour Palette. Ayan. So, itong side lang na to yung i-contour ko. Kasi mamaya matatakpan naman yun.
need to contour much kasi tatapan naman halos yung buong face. Ayan. So, bago ako mag-eyeshadow, ito munang right side yung lalagyan ko. At para pigmented yung yung eyeshadow, lalagyan ko muna ng concealer kasi wala akong eye primer. Sa eyes ko, gagamit ako ng Imagic. Remember, blending is the key. Itong eyeshadow na to, ito yung Morphe, yung pinaka-dark green niya. And I'm adding up blue eyeshadow from Morphe. Papatungan ko ng concealer para mamaya pag nilagyan ng green eyeshadow, pigmented siya at kitang-kita. Beauty Glaze na pressed glitter. As what you can see, ang pinapatong kong glitters ay blue and green para match na match siya dun sa eyeshadow. Para naman sa waterline ko, maglalagay ako ng J-Cats na pencil liner. And I'm adding up blue eyeshadow by Morphe. So, nasa eyes pa lang tayo. Ang tagal-tagal na. Gagamit ako nitong waterproof liquid eyeliner ng Imagic. Ayan. Wing eyeliner. And then we're going to draw an outline bago tayo mag-proceed. Gamit tayo ng color green na face paint. So, yung color niya is blue-green, tapos shimmer. Hirap gumawa nito. Kasi titimpanin mo pa yung kulay. Yan! Ang ganda! It's like metallic, no? So, para hindi mag-smudge yung gagawin nating mga kaliskis, yung fake kaliskis, gagamit ako ng Imagic na gel liner. Ayan. Gamit ako nito para hindi mag-smudge. Kasi pagka yung face paint ang ginamit ko, nako guys, kalat-kalat yan.
Ang hirap niya. So, dito naman tayo sa kabila. Nalagay ako ng mga parang dugo-dugo kasi parang ang theme ng makeup na to, yung meron kang inner side of you, ganon. So, I am mixing red na face paint and blue and brown. No need to create a perfect line. Kasi kunyari nga napunit yung face mo. So, syempre, para mas gumanda, lalagyan natin siya ng glitter. So, habang pinapatuyo ko yung glue sa eyelashes, maglalagay na ako ng lipstick. Diba? Magko-concealer na lang ako dahil wala akong lipstick na ganung kulay. Concealer. Ayan. Tapos na yung yung look na ginawa ko. Ayan siya. Lapit ako. Thank you sa mga nanood. Sana nasundan ninyo yung mga instructions na binigay ko and yung mga tinakal ko dito, kung ano yung mga gamit ko, kung ano mga pinaglalagay ko sa mukha ko to create this amazing look. Ayan, sobrang ganda. Diba guys? Sobrang ganda. So, kahit ano naman makeup, makakagawa kayo ng look. Okay? Basta, meron na kayong pagkokopyahan or gagawa kayo ng sarili niyo, use your imagination and your creativity, tapos yung passion nyo. Ayun lang naman yung mga kailangang tandaan para maka-create na napakagandang look. Talad-talad ang ginawa ko. Ito, first time ko to ginawa. Itong look na to. Pero, bet na bet ko kasi yung mga fantasy look, yung mga katulad nito, avant-garde, yun yung mga trip na trip ko kasi mas na-express ko yung yung passion ko and yung pagiging artistic ko. Ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to like this video, subscribe, and ring the bell. So, ayan, if you have any suggestion na gusto nyo mga ipagawa sa akin, or makeup look na gusto nyong gawin ko at ituro ko sa inyo, just comment down below, okay? And don't forget to share this, guys, para naman mas maraming makaalam at mas maraming matuto. So, yan. Bye-bye! Yeah.